Kumusta mga ka-OPOW? Welcome back sa ating channel. Ito ang ilan sa pinaka-weird, pinaka-kakaiba, pinaka-nakakamangha, at pinaka-high-tech na bisikleta sa mundo. Hubless wheel bike. Mayroong isang engineer ang naisip at matripan na gawing hubless wheel ang kanyang bisikleta. At talaga namang kahahangaan mo, dahil ito ay tunay na kanyang mapapaandar. Ito ay pinalitan niya ng rims at tinanggalan ng mga spokes. Ang frame at tinidor naman ng bisikleta ay kanyang pinutol upang ikonekta ang matibay na metal na kakabitan ng gulong. Ang mekanismo upang gumana ang kanyang hubless wheel bike ay ang mga ikinabit niyang bearings at pinalakas na frame para sa dalawang malaking gulong. Chainless bike. Ang bisikletang ito ay dinisenyo at ginawa ng kumpanyang Ceramic Speed. Ito ay walang umiikot na kadena, ngunit kahit wala itong kadena, ay gumagana pa rin ito. Gamit ng isang shaft na may mga gears at bearing na nakakonekta sa gitnang pedal at likurang gulong. Imbis na sprocket ng tradisyonal na bisikleta ang kanilang inilagay, ito ay pinalitan nila ng isang gear na may iba't ibang bilis kung saan nakakonekta ang shaft na may bearing sa dulo nito. Siguradong hindi mo na poproblemahin kung masira man ang iyong kadena. Ang mekanismo upang patakbuhin ang bisikletang ito ay ang tinatawag na bearing drive system na talaga namang kahanga-hanga. Twicycle. Ang bike na ito na tinatawag na twicycle ay tunay na ginawa upang mag-ehersisyo at palakasin ang buong pangangatawan dahil hindi lamang ang iyong mga paa ang pwede mong gamitin upang ito ay paandarin. May nakakabit na chest pan dito upang hindi madikit ang iyong katawan sa pedal na nakakabit sa manobela kung saan ay kinakailangan gamitan ng iyong mga braso at balikat. Tulad ng normal na bisikleta, mayroon din itong mga brakes para sa kaligtasan ng gagamit. Paniguradong lalakas ang resistensya mo kapag ginamit mo ang twicycle. Sada bike. Hilig mo ba ang mga folding bikes? Tiyak na magugustuhan mo ang mga sada bike dahil ito ay natutupi na parang isang payong upang mas madali mong maitabi kapag hindi ginagamit. Bukod sa ito ay natutupi, ang sada bike ay wala rin mga spokes o mga metal na nasa gitna ng gulong, kung kaya tinatawag din itong hubless bike. Ito ay idinisenyo ng isang Italiano na may talagang kakaibang itsura. Pinalakas at pinalaki niya ang mga gulong nito gamit ang matibay na metal. Ang frame naman nito ay may malaking tungkod na may fulcrum upang magbigay balanse sa sasakay. Sideways bike. Ikaw ba ay daredevil magpatakbo ng iyong bisikleta? E papaano kung ganito ang disenyo ng magiging bisikleta mo? Tinatawag ito na sideways bike dahil sa tagilid itong pinapaandar na parang isang snowboard. Ang bisikletang ito ay para sa mahilig ng mga challenges. Mayroon itong dalawang handlebars sa harap at likod nito upang balansin ang bisikleta at ibahin ang direksyon. Gamit ang iyong mga paa, ang mga pedal nito ay patagilid mong ipapadyak na paniguradong masusubukan ang iyong husay sa pagbabalanse kapag gamit ang bisikletang ito. Row bike. Hindi pangkaraniwan ang bisikletang ito dahil imbis na mga paa mo ang gamitin para umandar, ay gagamitin mo ang iyong mga braso at balikat. Para mapaandar mo ang row bike, ay kinakailangan mong hilahin ang manobela na para kang nagsasagwan sa dagat. Mayroon itong upuan na nag-i-slide sa frame nito at mga sandalan ng paa
habang pinapaandar mo ang row bike. Tulad ng normal na bisikleta, meron din itong mga preno para sa kaligtasan ng gagamit. Malamang ay iisipin mo na mas mabisa itong pang-ehersisyo ng buong katawan kaysa sa pang-araw-araw na transportasyon. Hydrofoiler XE1. Maiba naman tayo sa susunod sa ating listahan. Kung may bisikleta na para kang nagsasagwan sa lupa, mayroon naman isang bisikleta na kailangan mong paandarin sa dagat o kaya naman ay sa lawa. Ang Hydrofoiler XE1. Mayroon itong electric assist motor upang tulungan kang mapatakbo ang bisikletang pangtubig na may lakas na 460 watts pedal assist power. Talaga namang mabusising pinag-aralan ng mga nagdisenyo ang bisikletang ito para sa seguridad ng sasakay, kung saan ginamitan nila ng aircraft grade aluminum frame. Subalit panigurado na iisipin mong bumili na lang ng sasakyan dahil ang presyo ng Hydrofoiler XE1 ay pumapalo sa halagang 400,000 pesos. String bike. Ang huli sa ating listahan ay ang string bike, isang bisikleta na imbis gamitan ng kadena ay ginamitan nila ng strings o kwerdas. Dahil dito ay hindi mo na po problemahin pa kung kalawangin man ang iyong kadena. Nakapalupot ito sa mga gears ng bisikleta at imbis na paikot ang galaw nito, ito ay sumusunod sa pumping pulling na paggalaw. Dahil sa pumping pulling na paggalaw ng string bike, hindi na kailangan pang kumaskas ang mga kwerdas sa mga gears ng iyong bisikleta upang umandar habang pumapadyak ka sa mga pedal. Makakatipid ka din dahil sa pagiging low maintenance nito at makakasiguro kang matibay ang mga kwerdas na gamit nito at hindi madaling mapigtal. Dahil ang mga kwerdas nito ay gawa sa high density polyethylene cord na madalas na ginagamit sa mga kagamitang pangkonstruksyon tulad ng mga gusali